Kelima? Kelima ka lokal sugot? Ano man? Wala, araw mo barog siya. Sugot sunod ayon. Laktaw din ka. Tawa na din kita isa. Ano din ka. Nanig. Ano mo. Lakan ako niyo man. Well, that scratch is making me itch.
All that scratching is making me itch. All that scratching